mga ka-char-char, Jamie here. So for today's video, ipapakita ko sa inyo kung paano ko ini-edit yung mga vlogs ko for beginners like me. So, mag-start na tayo. May dalawang editing apps kasi akong ginagamit. Mag-start muna tayo sa pinakasikat na editing apps, ang Capcut. Please like and subscribe! First, kung gusto mo nang mag-edit ng new vlogs mo, i-click mo ang new project. Then, select ka ng video na gagamitin mo. For example, itong video na to. Then, add. So, pag nandiyan ka na, kung gusto mong lakasan yung volume, click mo lang ito. So dito tayo mag-start. I-click mo lang tong volume. Tapos, itodo mo hanggang 200. Ayan. Then, correct. Pero, wag muna natin lagyan ng volume kasi may mga words na hindi nyo kailangan marinig. Char! Kunwari, may part ng video na gusto mong i-cut. So, ganito. I-click mo lang yung split. Pili ka muna ng videos na gusto mong matapos. Ayan. Nyari dito. I-click mo yung split. Ayan. Tapos, piliin mo yung part na gusto mong i-cut. Kumari, hanggang dyan. Then, click mo ulit. Click mo ulit yung split. Yan. Tapos, i-click mo yung part na gusto mong i-cut. Yan, kunyari, yan. Then, click mo yung delete. Yan, wala na. Tignan nyo siya, guys. Ayan, diba? Agad na punto na siya sa part na yan. So, next natin is, sunod tayo dun sa audio. Ayan. So, sa audio, meron siyang sounds, effects, extracted, and voice over. So, kung gusto nyo magkaroon ng background music, click nyo lang tong sounds. So, dahil wala tayong internet, na wala ng kuryente, wala tayong mapapakita. Char. So, kunyari may nasave naman kayong video. So, extracted yung click nyo. Ayan siya. So, sa extracted, makukuha nyo lang yung sounds niya. For example, itong vlogs no copyright. Ayan, import sounds only. Click. So, magiging ganyan siya, guys. Ayan. Diba? Vlog na vlog. Char! Ayan siya. So, yun na lang. Tapos na siya dyan. So, kung gusto nyo naman ng effects, kunyari yung nakakatawa, yung boink, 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 yung yung ganun. I-click nyo lang itong effects. Ayan. So, dahil wala nga tayong internet, wala siyang papakita. Pero marami yan, guys, mga effects. Like, doorbell, drums, laugh, mga ganyan, everything. Nandito na siya sa apps na to. Basta't may internet connection na kayo. So, kung voice over naman, click nyo lang tong voice over, top record, and yun na. Tapos na. So, next, mag-proceed na tayo dun sa text naman tayo, sa text. Ayan. So, sa text, kung gusto nyo maglagay ng words sa mismong video, click nyo lang tong add text. Ayan, then, type ka lang ng gusto nyo. Kunyari, gusto. Ayan, diba? Then, effects. Ayan, mga design. Ayan, pili lang kayo. Bubbles. Dahil walang internet, mabagal. Animation. Ayan. Ayan lang siya, guys. Ayan, diba? Malakin nyo. Ayan siya. So, yun na. Proceed na tayo sa overlay. So, guys, proceed na tayo sa overlay. Kung gusto nyo mag-add ng video or photo sa mismong video nyo, ganyan. I-click nyo lang tong overlay. Tapos, add overlay. Yan. Kunwari, ito na lang yung sa TikTok ko. Ayan. Ayan siya, diba? Ayan lang siya, guys. Tapos, kung gusto niyo na mag-add ng photos, ito, click niyo lang tong photos. Then, ito, kunwari, ito na lang siya. Ayan. Diba? So, ganyan lang siya, guys. Kung gusto niyo mag-add ng video or photos sa mismong video nyo. Tapos kung kunyari nagkamali kayong paglagay ng overlay, so click nyo lang yan, then delete.
Click nyo lang yan, then delete. So, yun na. Yun yung overlay. So, next sa effect. Kung gusto mo may transitions, effects, etc. Pili ka lang dito. Click mo lang itong effects. Then, ayan. Kunwari, itong portrait open. Ayan, ganyan siya. Kunwari, sa dreamy, itong heart bubbles. Diba? Napaka-cute. So, ganyan lang naman yung effects niya. Yan, nagkamali ka ulit. Click mo lang yan. Then, delete. So, ayun. So, proceed na tayo sa filters. Click mo lang yung filters, then add. Ayan. Nature, cold, autumn. Ayan. Yung mga filters niya, guys. Diba? Mabilisan lang. Then, back to original na. So, kung ayaw nyo, delete. So, proceed na tayo sa format. Ayan. So, yung mga format, ayan. Kung gusto niyo talaga pang YouTube, itong 16:9. Or pang Facebook, itong 9:16. Or pang Instagram, 1:1. Yan lang, diba? So, kung adjust naman tayo, proceed naman tayo sa adjust. Ayan, click mo lang yung adjust. Ayan. Yung mga effect. Ayan lang siya, guys. So, guys, kung gusto niyo palang mag-add ng video, click nyo lang tong plus sign. Ito. Ayan. Ayan siya. Dan nga ito. Gusto ko itong TikTok kong yan. Ayan siya. Diba? Tingnan siya. O, diba? Naglalaglag po siya. Ayan. Diba? Guys, may watermark pala siya sa bandang dulo. Kunyari, delete ko lang to, guys, para mabilis. Ayan. May watermark siya. So, madali lang ito matanggal. Click nyo lang to, then delete. O, diba? Wala na. Tapos, kung okay na, tapos ka na mag-edit, save mo na. Click mo lang tong style na to sa taas, then export. Then, okay na. So guys, ang Capcut ay may limit siyang time. Hanggang 15 minutes lang kaya niya. So, ang ginagawa ko, pag ang video ko is up to 15 minutes, hinahati ko siyang ine-edit. For example, 25 minutes yung video ko. Yung 15 minutes muna, e-edit ko muna sa Capcut, then save. Dapat alam mo kung saan matatapos yung video. Then yung 10 minutes remaining naman, same thing lang ang gagawin, then save. So para mag-combine ko sila, papasok na dito si Inshot. Si Inshot kasi kahit ilang oras kaya niya. So, i-click mo si Inshot. Ayan, Inshot. Then, video. Select nyo yung new. Ayan. So, for example, itong video may mataas. Kunwari lang, guys. Kunyari, ito. Then, check. Kunyari, ito rin. May 15 minutes. Kunyari, ito. Check. Ayan. Then, pag okay na siya, tama na pili mo, click nyo yung check sign. Ayan. So, ayan na siya, guys. Tapos, guys, si Inshot may watermark din siya. Click nyo lang tong X. Ayan. Then, free remove. Diba? Tanggal na siya, guys. So, pagkatapos nun, kung okay na, save. Ayan. Then, save. Yun lang siya, guys. Ganun lang siya kadali. So far, so good naman. Maganda yung ginagamit ko pang edit katulad ng Capcut and Inshot. So, ang ano ko lang sa Capcut is sana ma-update nila. Pwede na siyang 30 minutes pataas or 1 hour. Yun lang naman yung ano ko gusto kong mabago sa kanila. And the rest is maganda. So guys, ganun ko lang ini-edit yung mga vlogs ko. Sana may natutunan kayo. At kung oo, don't forget to like and subscribe to my YouTube channel. And i-follow nyo ako sa mga social media accounts ko. Thank you for watching, guys! Bye!